para kapag magtanda, meron silang pera. And yun yung naano ko dito, as in, kahit yung asawa ko, di ba nakita niyo, masama talaga pakiramdam ko. Kailangan ba ako? Yeah, I need to go. Mhm. Kahit masakit ang ulo ko. Ay, ni mister bago siya umalis kasi alis din ako kasi guys gusto niya akong mag-grocery or nag-offer na ako mag-grocery kasi nga gusto talaga niyang mag-grocery siya. So 'di ba nakakalito. Halikan ko muna ito siya guys. Pero gusto niyang mag-grocery ko, sabi ko ako na. So 'yun, bago siya umalis guys, tulungan ko muna ito. Sabi kasi niya magbaon daw siya. So kaya naman dito no, ang ginagawa ko is nagkuha na ako dito ng macaroni salad and gusto din niya ng chicken. So naisip-isip ko na ikakat natin itong chicken para naman hindi mabulunan itong ating kano, no? So kailangan talaga nating i-prepare yung mga pagkain, pati pag-cut, kailangan i-cut. Kasi nga nasa trabaho siya at yun, at hindi na siya mahirapan ba. Kung mag-cut-cut pa siya doon, 'di ba? Doble trabaho. So kaya diretso na lamon dapat, no? So habang busy ako dito sa kusina, nag-isip-isip din ako kung asan ako magpunta sa grocery. Gusto ko sana magpunta sa ShopRite pero parang naisip ko malayo-layo man. So nagpunta na lang ako dito sa mga malapit-lapit guys at pagkatapos yan, spend time muna tayo dito sa pusa sandali, no? So ang cute-cute talaga ng aking pusa. At yun guys ay umalis na tayo at ang sakit-sakit ng aking kasukasuan. Pero bago niya, lalabas muna tayo at maglagay ng hangin sa gulong. Guys, at alam naman ninyong nangyari sa aking ito, no? Ito siya, hindi ko alam kung anong nangyari. Bakit? Sobrang ano niya, baka may hungaw na ito. Oops, takot akong sumabog. So kaya ang ginawa ko, pinatay ko, in-unplug ko pero naka-on siya. So kaya kung ano yung meron na sa loob ng ating pressure whatever. So yun, nilagyan ko yung isang gulong. So yun kasi yung pinaka-low, nakita ko siya. So 39, kaya pala, sobrang low. So ito dito okay naman. So, andito na tayo sa grocery guys, no? So, mabilisan lang grocery, labas-masok lang tayo dito. Nakita ko yung kapitbahay noon doon. So, kaya nag-usap kami about sa pusa. Diba, maraming pusa dito na pinapakain namin, mga 3-4 sila. So, kaya yung nag-usap kami. At yun, gusto nilang ayaw na magkaanak-anak yung mga pusa na wild. So, kaya yun dinakip nila and then binalik ulit dito sa labas. Pinalabas ulit after sa vets. Balik na ako guys. So, 2 itlog, cheese, arugula, milk. Ilagay na natin ito bago maano. So, 2 itlog lang yung at saka rice per namin. Lagay na sa freezer. Hala, puno naman ang freezer ni Rian. Puno ang freezer, guys. Orange for Tamimoy. O, diba? Request kasi niya, guys. Orange. Damihan mo orange. Yun, marami orange. And potato. And then cat food. And 2 eggs, and that's it. And laundry softener. Very quick lang yung ating pag-grocery, no? Ang mahal nito guys. So kaya doon na lang ako talaga sa BG's. Pero hindi kasi ako pumunta doon. Kumuha na lang ako kahit mahal. Almost $9. $1 na lang para mag-9. Ay, kamahal. Yung itlog. Ilagay natin itlog dito, be. Itlog. Itlog muna yung orange. Yan. Ito. That's really it guys. Wala nang iba. Very quick lang talaga ako kung ako yung nag-grocery. Sobrang dali. Nakalimutan ko yung kamatis. Kunti lang yung cat food na binili ko. Kasi hindi nga ako pumunta ng Walmart. Pag malaman niya na Tami, sabihin na Tami, bakit hindi ka pumunta sa Walmart? Bakit doon ka nagpunta ako, diba? Ganyan po rin siya. Kasi paborito kasi yung Walmart. Pag grocery, makasave kasi doon guys. Sa Walmart, lalo na yung mga cat food, mga laundry detergent. May pagkamura doon. Pero kailangan mo talagang, basta, may pagkamura doon. So, which is, okay. Pero ayaw ko, ang layo na, layo sa Walmart. Hi, Babag! Ay, nasa baby na. Come on, alam. Come on. You want mama? You want karga? Hello, yung baby. Ito yung paborito niya, guys. Karga. Hello, ang baby. Special na? Special? Special? Tush. Hello. So, that's it. Ilabas. And then, ilagay natin itong binili niya para sabihin na marami tayong binili. Diba? Ganyan lang yung sikreto. Itong office ni Tami guys, tambakan na ito ng mga tools. Tools, cat food, cat treats, lahat-lahat. Tambakan siya.
Ito yun, sabi niya wala na daw pagkain. Oh. Diba? Andito lang mga pag binili niya. Nagkatag lang ba? Kahit saan na nalagay. So kaya sabi niya wala na daw. Diba? Ganyan po yun siya. So, puno na naman. Asan ka maghanap niya? Itong asawa ko no. Para yung ingot ba? Paminsan, magtataka ka na lang. Ingot ka dong. That's it. Oh, puno na naman. Sino maghanap niyan, oh? Oh, asan ka maghanap niyan? Plus, dito pa, oh. Aguroy. Off ni Mister. Takbo na naman kami sa tindahan. Kasi ganyan po talaga yung agenda. Kasi gusto daw niya bumili ng pagkain ng pusa. Actually, dog and cat food. Kind of, not food, treats, right honey? They're like expensive treats, guys. And while we're there, we're going to get some cheese, mozzarella. We have arugula, so I just got it from when I went shopping. And carrots. That's it. So, andito na kami guys at buti na talaga itong videos hindi masyadong busy. Kaya kung kasko pa ito guys, grabe ang busy-busy at linyahan talaga doon sa kabila. But anyway, so buti na lang dito madalian kasi hindi kaya ni Tami. Tingnan nyo naman yun, tungkod niya yung cart. At marami-rami din silang clearance dito ng mga bulaklak guys, mga halaman kasi kamatyunon na yung iba. Tara, let's see kung anong mga bibili namin. Samahan nyo kami guys. First one is Ziploc. What is that? You want to get that too? Why? I think it's 2 days. When is the expiration? Look. They're the same. Carrots. Yan, meron sila oh. Meron silang yellowfin. Look. Yellowfin tuna. You get 2 of that now. You have 3 now. No, there's 2 in the house. 2 in the freezer. 1, are you sure? Huh? When is the expiration? August. Wow. Magbilis tayo guys kasi mag-defrost ito. Ito yung tuna na binibili namin dito guys. Gustong gusto ko yung sa sabaw. Ito siya. At saka paksiw. Give me a price on it? I didn't hear it. Right here. Yeah, Right it's here. very low. 16 hun. $17. Okay. Wild caught, that's why. Seafood. The back, that Well, is up and right. down. It's right where it needed to be. You know, I think they're like $12 or $13. Just scan it. Agray. He's not dying of heat. That's it. You have a good one now. Sa wakas, tapos na kami at ang konti-konti lang talaga yung nabili namin, no? At yun lang talaga yung inalis ni Tami kahit hindi okay yung pakiramdam niya kasi yung tuhod at saka yung talagang pinaka dulo ng paa niya is nagsakit na daw. Iwan ko kung bakit. Tapos guys, very quick. Quick. I really only came here for the turkey. Is that what the Everything else reason? is extra. Yeah, that's what we did. Then you decide the mozzarella. And you decide the Ziploc. Well, because we've had Ziploc. Oh shit, we'll keep running out of Ziploc. Can we rice. do the AC? Na-miss ko itong aming freezer guys, ay hindi na ako dito nagpupunta-punta, palagi doon ako sa kabilang freezer. So yun, nagkuha lang ako dito ng barar. Yun lang.
Hello guys, good morning. Lalayas na naman si Mister kasi stress po ito sa kanyang trabaho kasi meron po siyang event ngayon at saka sobrang stress niya dahil baka magka-problema daw. Kasi tinawagan daw siya kahapon na i-make sure daw na walang problema na mangyayari. So kaya sobrang aga niyang umalis ng bahay. At yun, iniwan tayo ng sobrang aga. I don't know kung anong oras ito basta kay always naman magganito guys. Ay, maaga talaga ito lalayas guys. Iwan ko ba kung stress itong asawa ko? Ma-stress din ako guys kung mayroong sakit guys. Ma-stress din ako kapag meron itong mga maramdaman katulad ngayon, nag-voice over ako, nakahiga siya doon, off kasi niya ngayon, no. Stress ako guys, para akong sumakit din yung ulo ko, sumakit din yung ipin ko, lahat ng naramdaman niya guys, feeling ko, na nakuha ko lahat din kasi iwan ko na lang, may stress din ako guys, yung parang wala na akong maisip na matitino, yung parang mag-ano ako sa labas, wala, kapag off niya, andito lang din ako sa loob ng bahay, nakatingin sa kanya at tanong ng tanong kung anong gusto niyang kainin or anong gusto niyang gawin kasi alalayan ko siya, iwan ko na si Batman. So habang wala si Mr. andito din ako sa likuran kasi kailangan ko din itong linisin. Hindi ko talaga siya nilinis totally, yung talagang linis-linis guys kasi kailangan ko pa talagang protektahan itong ating porch. Merong nagtatanong sa akin, Marian, wood man yung floor mo, bakit dyan ka nagbasa-basa? Oh, di ba? Bakit hinugasan ko daw? Guys, ang mga wood po dito kapag magbili ka sa tindahan, dalawa pong option, no? Yung mga cured na mga wood, yung mga may protection na, itong mga ganito, meron itong mga protection guys. Pero of course, hindi naman talaga din ako nagbabasa-basa every time. Delikado na yan kapag basa siya everyday, no? Yung ibang ports nga dito sa Amerika guys, walang bubong. Open siya kasi alam niyo naman yung itong mga puti guys, ibang lahi guys, no? Mahilig sila magbilad, so dyan sila sa kanilang porch. Katulad dito sa aming kapitbahay guys, walang bubong yung kanilang porch, so mainitan siya, maulanan, ganon. Pero pinipinturahan nila, kahit yung mga wood na binibili na is may protection, pinipinturahan pa rin nila, ganyan po yun sila dito. Sa amin naman guys, every 3 years or 2 years mag-protection ako, so kaya this time kailangan ko talaga siyang proteksyonan kasi 2 years na yan walang protection guys. So even though alam ko na okay pa yung aming wood, to prevent proteksyonan na natin. At bago tayo lalayas dito ng bahay, maglaba tayo kasi kailangan tayong maglaba kasi itong asawa ko, kapag mayroong mga labahan ng mga damit niya, kailangan talaga nating mag-apas ating sundin guys kasi may mga paborito siyang mga damit na kailangan ding suotin niya the next day kapag meron siyang trabaho. Alam niyo Ganyan ba po na yung peg. ayaw kong lumabas. Talagang ayaw kong lumabas, pero wala man akong choice. Yung parang feeling ko ngayon ayaw ko talaga, pero I don't have a choice. I have a choice, but I need to do this. Hindi, masama talaga pakiramdam ko. Kailangan ba ako? Yeah, I need to go. Kahit masakit ang ulo ko. Ay. Meron kasi ako guys. Actually, bago tayo aalis, tignan nga natin kung meron pa akong pang-spray ng poison oak. Ang daming poison oak doon sa likuran. And also, I need weed spray para pangpatay ng mga damo. So, meron ako dito mga spray, but I have to see kung ano siyang spray klase. That's cockroach spray. Ang daming poison oak doon sa aming peras na kahoy. Mga prutasan namin. So, kaya, kailangan talaga siyang spray. So, but for now, I have a weed killer. So, what I need to do is just get the bacon. So, obviously, ang bibilhin ko lang ngayon is bacon. That's it, bacon. Para may ano si Tami makain pagdating at kung ano yung gustong kainin niya. Kasi bacon is the key talaga sa kanyang BLT. So, tara guys. Bahay na tayo. So, ang binili ko lang guys is bacon, dog treats, cat treats, at saka arugula. That's it. O, diba? Yun lang yung nilabas ko. Guys, at yung gazebo natin na in-order ni Tami for my birthday to put in the backyard, I don't know when we're going to put it, but we don't have time for that. I'm not even going to stress myself about the gazebo. So, andito na si Mr. Maaga po siya ngayon nakalabas sa mga stress niyang trabaho. At nagpunta yun siya, bumili din ng sigarilyo doon sa Long Island. But anyway, so yun, pati paghalik sa akin guys, ang pusa karga-karga. Itong kanin natin is ano siya guys, yung parami ba? So, perting puno ang ating kaldero. So, ngayon, nagtula ako ng sabaw, of course, no? Ako ng tinula ng yellowfin tuna. So, it's really tasty. Yung soup. It's very sweet. Not very sweet, it's like the taste of, fresh seafood, even though this one is not fresh, pero, yun siya guys. So, kain lang tayo, no? So, andito na si Mister. Pakainin natin guys, ito daw yung kainin niya, sabaw din. Kasi pinapili ko siya, BLT ba? Pero sabi niya, okay, you're making soup, so kain daw siya ng soup, he wants soup, so
Tuna guys, oh. Look, oh. And it's really tasty and mostly vegetables kasi vegetables is life. Vegetables is life, guys. So, yun siya. Hi guys! Ay, alam nyo, meron lang akong sasabihin guys. Matulog na ako. Pero, naano ko ba, nakatingin ako doon sa front door namin. And, ang nakita ko is madilim. Charot. Madilim na kasi. So, nanotice ko yung mga kapitbahay. Matagal na itong naano ko, pero naano ko ba na? Itong mga kapitbahay namin, dito talaga sa Amerika guys, is ano siya, yung parang, yung mga tao, pag uwi galing sa trabaho, busy yan sila, lalo na yung mga tao na mahilig sa garden. So, mahilig sa yard work. So, kapag galing sa trabaho and then, well, hindi na mainit, diba? Mga nasa 5 or 4 o'clock, depende yan sa kanila. Pero kapag yung mga 4 o'clock, dito yung kapitbahay namin, 4 o'clock, and then, uuwi siya, yung kapitbahay namin. Busy sila sa garden, sa yard nila, sa mga backyard, sa front yard, mostly sa backyard. Kaya wala kang makitang mga tao dito sa bahay, sa front yard kasi nandyan po yan sila sa backyard, lalo na kapag may mga swimming pool, may mga maliliit na garden sa likuran ng bahay. Ang ginawa po nila is nagtutubig, nagdadamo. Wala kang makitang tao dito kasi ang mga tao dito guys, trabaho, uwi sa bahay, trabaho sa likuran or trabaho sa yard work, lalo na yung mga walang gardener, yung tayo-tayo lang nagtatrabaho sa likuran, sa yard natin, di ba? So kaya yun yung nanotice ko guys, yung tao dito, in short, ang ibig ko, ang akin lang gustong ipalabas dito sa akong mga pinagsasabi, mga tao dito guys is busy sila sa buhay nila, magtigom og kwarta, mag-save ng pera ba, para kapag magtanda, meron silang pera. And yun yung naano ko dito, as in, kahit yung asawa ko, di ba nakita naman ninyo, pero hindi siya nag-yard work, ako yung nagtatrabaho, pero alam nyo, yung pagod sa trabaho, ganyan. So, yun yung naano ko, mga tao po dito guys, hindi mo sila makikitang mga, yung parang, katulad sa Pilipinas, na sa Pilipinas, kahit may mga trabaho, may time pa rin sa sarili. Pinagtawanan yung mga problema natin dyan. Dito guys, seryoso sila sa buhay guys. Seryoso talaga sila ditong kumita ng pera guys. Grabe ka serious. Ganyan po yung buhay nila, parang yung buhay nila, this is not just now guys, no? This is generation to generation. Yun yung kinalakihan nila long time ago, ganyan din yung mga tao. So busy sila sa pagkayod, pera. Doon yun gumagalaw yung buhay nila sa trabaho para makasave, para makabayad sa mga luho. Kasi dito guys, lahat galawan is pera-pera. Insurance, sasakyan, bahay insurance, bills, cellphone bill, lahat-lahat. So dito talaga is yung maano mo na grabe yung mga tao dito. Kaya yung mga foreigner na magsasabi sa social media na ang Pilipinas is isa sa lugar na masayahing mga tao, simpleng buhay, wala masyadong, hindi sila aligaga sa pagtatrabaho magpunta doon. Normal na buhay pero ang saya-saya. Kahit walang trabaho yung asawa or yung bana, yung lalaki lang yung nagtrabaho sa construction, nagsasaka, may makain siya, ang saya-saya pa rin ng mga Pilipino. So kaya yung mga foreigner na makapunta sa Pilipinas talaga, ang masasabi talaga nila is yung mga tao dyan, masayahin kahit maraming problema. Unlike dito sa US, busy sila na kumikita ng pera, halos hindi na maka-smile, aggravated na sa lahat kasi ang daming bills, ang daming bayaran, savings, ganyan yon sila. Iniisipan nila kung pagtanda nila sinong magbabantay sa kanila, ganyan. Ganyan po talaga. So, nursing home ang dating, ganyan. So, kaya na-notice ko yung mga tao, nakatingin ako doon sa front door, sabi ko, wow, yung mga tao kanina naririnig ko nagsasalita busy sa backyard. Kaya walang mga taong sa front yard kasi nandun halos sa backyard. Maririnig mo and then 1 hour later, wala na, nakatago na sa loob ng bahay. Kumakain na at saka natutulog. Ganyan po kasi ano ngayon Tuesday. So 'di ba, starting lang ng weekdays. So kaya yun yung ano guys. Ano ko lang yung buhay sa Pilipinas kahit gaano natin kahirap, kahit yung buhay sa probinsya, naghahanap tayo ng makain sa bawat minuto or bawat, 'di ba dapat makakain tayo ng 3 beses isang araw. And then bukas na naman problemahin na naman natin dito guys. 20 years from now pinoproblema na nila dito kung anong ganap sa mga ilang years from now. Ganyan po yun sila. Ina-advance yung mga isip nila sa mga kung anong mangyayari sa future. O di ba? Yung parang yun yung iniisip nila dito. Maalam ko talaga yun kasi ganyan yung asawa ko. So, iniisip kung anong mangyayari sa future, kung sino. Ganyan. Parang sakit na nila yan. Hindi lang sa asawa ko, sakit na talaga nila. Sakit na nila yan. Yun lang. Matulog na ako kay Morgie Kapoy na ako explain.